Hi guys! Welcome kayo dito sa aking channel guys. So ngayon nga po guys, bago tayo magsimula, iniimbitahan ko po una kayo na mag-subscribe para makasali po kayo sa aking pag-giveaway. Meron pa akong pipiliing 10 mananaran ng tagwa 100 pesos na GCASH po guys. If you're not a Filipino user, if you're from another country, you will be also win. Okay, so just comment down below your PayPal email address and then I will send you $2 if you win. Okay, so if you're a Filipino guys, click nyo lang po yung subscribe and then ano lang po kayo guys, dahil nag-upload po kayo dito ng online na pagkakitaan dito sa ating channel. So ngayon nga po guys, pag nakasubscribe na po kayo guys, ay lang po guys, hashtag 1K subscriber giveaway and then your GCash number para kayo ay ano na po guys, so eligible na po kayo na makasali sa ating pag-giveaway. Once na subscriber ka na, ikaw ay may pag-asa ng manalo. So dahil nga po kakaunti pa po tayo sa ating channel guys, hindi pa po tayo nakaabot ng 1,000 subscriber, ay malaki pa po yung chance na manalo ka dito. Okay guys, so okay, simulan na natin ang ating video pagkatapos ng intro. Hi guys, welcome back again to my YouTube channel. So nga po guys, may live withdrawal po tayo. So ito nga po ay si Coin Farm. So ilagay ko sa description box below yung link. And dahil marami na po akong na-withdraw dito, ay mag-withdraw ulit ako ngayon guys. So try ulit natin kung gaano ba ito ka legit. Kunin lang po natin yung enter. So ayan. Lang po natin guys. Mabilis lang po mag-register dito guys. Kaya na pong bahala, okay? So ngayon nga po guys, nandito na po tayo sa aking account. And then bago po kayo guys, makakuha po kayo ng 100 coins dito pag bago pa lang po kayo guys. So ang gagawin nyo po guys, bibili po kayo ng ibon, okay? Pagka bago pa lang po kayo dito. Okay siya, so hindi po nakapanood ng aking dating tutorial guys. So ano lang po guys. Okay? So ngayon, tuturo ko muna sa inyo yung sa daily bonus. Click nyo lang po itong daily bonus. Dahil magkasanin po kayo guys, kita bonus, you will receive an every 12 hours bonus credited. Okay, 10 to 100 gold coins may makukuha natin. Click lang natin yung kita bonus. So ayun guys, your account purchase has been created as 61 gold coins ang nakuha natin. So ang gold coins po guys, yun po yung pambili natin ng ibon ito po guys. So ngayon guys, ay meron na po akong mga ibon dito. Punta po tayo sa egg warehouse. So ayan. So as you can see guys, meron po ako ditong biggie na 84, green 150, yellow is 12, brown is 5. So ayan na po guys, you have the lead of eggs. Meron na po akong eggs dito na 1,070,175 eggs. Ang gagawin po natin dyan guys, ay i-collect po natin yan. Click lang po natin itong collect all. Wala, note po guys, wala pa akong in-invest dito, okay? Assign guys, sa successfully collect. So ang gagawin niya, saan na po napuntahin guys, dito po yun sa egg selling. So kailangan po natin ibenta yung eggs na yun para, so yun guys, dito po yung eggs natin guys. Sale rate, eggs na 100 guys is 1 gold. Yung gold po guys, yun po yung ating mawi-withdraw. So yun guys, nandito po yung brown natin guys na 31,225 eggs, magkakalaga ng 312 gold. So ito po guys, 5,000 gold. Okay, so click lang po natin yung sell all dahil ibibenta na nga po natin guys. So you sold eggs, yan po na guys, nabenta na po natin yung eggs, naging gold na po at naging coins din po yung iba. So as you can see guys, nandito na po guys, ang coins natin is 7,000 and then ito po yung pwede natin ma-withdraw. So dito muna tayo sa funds na to. Kailangan po natin ibili ng Bert yan para dumami pa po yung ating pera guys. Okay, meron po tayong 7,000 and dito po yung halaga ng kanilang mga egg. Sa productivity, makakaitlog po siya ng isang eggs kada oras. Ang 35 gold coins po yan yung halaga niya. 150 gold coins, 1.5 gold coins. Ito naman po ay 7.5 gold coins.
So meron po yata tayo dito 7.5. So makakabili po tayo ng isang brown na to. At nangingitlog po siya kada araw ng kada oras ng 277 eggs. At meron na po ako nabili na 5. So lahat po ilibre po yan guys. Okay, wala po akong invest sa kanilang account. Click po natin itong buy para makabili po tayo ng isa. So ayan, nakabili po tayo guys. So meron na lang po tayong 62. Makakabili pa po tayo nitong isa. So click lang po natin yung buy ng BG. So yun, successfully po guys. So there 27 na lang po guys. Hindi na po tayo makabili. Punta po tayo dito sa guys, kung ilan na po yung nabili ko dito. Meron na po ako nabili na 6. So kung ganito po 5 yan. Pero ngayon 6 na po siya guys. Okay. So meron pa po silang King Bert. Nangingitlog po siya ng 21,925 kada oras. Diba guys, napakagaling niya mga itlog. Bilis niyang makagal. So ngayon nga po guys, tuturo ko naman po sa inyo paano mag-withdraw. So mag-withdraw nga po tayo dito guys. I-click po natin itong withdraw funds. Ito po, tika lang po guys. Sa profile po tayo napunta. Click natin yan. So ayan, meron po tayong pagpipilian dito. PAYEER, Kiwi Wallet, GCASH, OKPay, Yandex, Skrill, Neteller, Webmoney, MTS, Perfect Money, Bitcoin, PayPal, Visa, Mastercard, Visa International, and Mastercard International. So sa PayPal po guys is $76 po yung minimum withdraw. Dito na lang po tayo sa PAYEER dahil mababa lang po yung minimum withdrawal. So yun guys, nakikita nyo po guys yung aking payment dito guys. Marami na po akong na withdraw dito. Meron po siyang 0.29 euro, 0.16 euro, 0.06 euro, 0.11 euro, 0.11 euro, 3.90 rob, 0.04 US dollar, 1.93 rob, 9.60 rob, and then 4 rob. So ngayon nga po guys, mag-withdraw po tayo ng, so pipili po tayo guys, pili po tayo sa gilid, click natin itong euro dahil wala po siyang available. So yung ating available po dito guys is 3,211. So yan, 3,211 po guys. I-click lang po natin to 3,211, and then ang euro po na ma-receive natin is 0.34. So ayan. So ang gagawin natin guys, ilagay po natin yung ating PAYEER account dito sa taas, and i-click po natin tong order fee off. Tingnan natin guys kung ano na natin. So ayan guys, successfully paid agad. So ayan guys, success na po agad guys. So makikita po natin yung pay. Dito na tayo ang ating pangalan dito guys sa payments, new payments. So and as you can see guys, si Bert 2002, 0.30 euro ay nakapag-withdraw na nga po daw ako guys. So punta po tayo sa aking PAYEER account kung makita natin kung na-receive na ba natin. So as you can see guys, meron na po, nadagdagan na po ako dito. So tingnan natin sa history kung na-receive na ba natin. Okay. So ngayon nga po guys, naka-receive po tayo ng 0.34 euro. So ayan guys, 0.34 euro. Success po guys. Address, anonym. Okay. Operation. Yun po yung mga operation detail. So ayan guys, bilis lang po ng withdrawal nila. Dating na po agad. Meron pa akong total of $1.31 dito sa aking PAYEER account. So kung gusto niyo pong ilipat yan guys, kailangan kahit at least $20 sa inyong account na to para inyong i-withdraw using your i-suggest ko lang po sa inyo guys is XRP dahil mababa lang po siya guys. Okay, so hanggang dito na lang po guys. So maraming salamat sa inyong panonood, and please don't forget to like and subscribe. Bye bye guys.